Iba-iba yung dagat, pinayagan na ang publikong sumilip sa burol ni Queen Elizabeth II sa Westminster Hall sa London. May update si ABS-CBN Europe and Middle East Bureau Chief Rose Eclarinal. Rose, magandang morning. Magandang umaga, Jeff. Simula na nga ng lying in state kanina, alas 5 ng hapon dito sa UK. Mahabang oras at pila ang inabot ng mga nais magbigay pugay sa reyna, kasama riyan ang mga Pinoy. Tinatayang aabot sa 4 hanggang 5 oras ang paghihintay bago makapasok sa Westminster Hall sa Westminster Palace. Kaninang alas 2 ng hapon naman, napanood ng mundo ang state procession sa pagdala ng mga labi ng reyna mula sa Buckingham Palace patungong Palace of Westminster. Nakapatong ang kabaong ng reyna sa gun carriage. Nababalot ito ng Royal Standard. May wreath na ang bulaklak ay galing pa sa kanyang garden sa Windsor at sa Balmoral Castles. Nakapatong din ang Imperial Crown. Sa state procession, nakasunod ang mga anak ng reyna sa pangunguna ng bagong hari, King Charles III, Princess Anne, Prince Andrew at Prince Edward. Nandun din ang mga apo ng reyna na sina Prince William and Prince Harry. Sa iba-ibang parte ng procession, emosyonal ang mga tao habang papalapit naman sa Westminster Palace, lalong lumalakas ang palakpak para sa reyna. Sa loob ng Palace of Westminster, naghintay ang iba pang miyembro ng royal family. Isang remembrance service ang pinangunahan ng Archbishop of Canterbury na si Justin Welby bago binuksan sa publiko ang lying in state. Ito ay matatapos sa Lunes, alas 6:30 ng umaga, dahil sa Lunes na rin ang libing ng reyna. Jeff? Russo, sabi mo kanina 4 hanggang 5 oras yung hihintayin sa pila. Pagpasok doon para makita yung pinaglalagakan ni Queen Elizabeth II, gaano katagal ka naman pwedeng magstay doon? Depende, Jeff, kasi parang may traffic kapag nakapasok ka na sa loob ng Palace of Westminster, pero hindi pwedeng magtagal. Mm-mm. Ang mga tao, parang dadaan ka lang talaga, makikita mo, magbigay pugay sa reyna, hindi pwedeng huminto dire-diretso unless patitigilin ng security dahil nga sa daloy ng trapiko, kumbaga. Oo, so kumbaga ilang segundo, ilang minuto lang talaga yung ibibigay sa'yo para makasilip, no, at magbigay pugay. Oo, tama. Talagang dire-diretso yung lakad ng mga tao, hindi rin pwede mag-picture, hindi ka pwedeng makipagkwentuhan, mag-uusap, ganun. May mga mahigpit yung mga pinapatupad nila na alituntunin pagpasok ng Palace of Westminster. In fact, pati yung suot, pati yung bag na dapat mong dalhin, isang bag lang yung pwede at mayroong sukat ito. Kaya doon sa mga pupunta doon, pinagpapayuhan na kailangan i-check na nila doon sa government website kung ano yung mga dapat nilang tandaan. Hindi pwede, syempre, yung may mga bit-bit sila na sharp items, including knives. Hindi pwede yung may malalaking sleeping bags, camping equipment. Kasi yung mga tao, syempre, lalo na yung hindi pa nagbubukas yung lying in state, no? At hindi pa nagbubukas para sa publiko yung Palace of Westminster, ay nakaabang ng 24 oras yung iba. Yung iba naman, mas matagal pa, inabot ng 2 araw sa pila. Mm-hmm. So yung mga gamit na yun, hindi yun pwedeng dalhin sa loob. Bawal din yung mga makukulay na damit, bawal din yung mga kasuotan na merong mga political statement, advertising, yung mga ganon. Jeff? Oo. At last na lang, Rose, syempre may mga bank holidays na inaasahan at iba pang epekto sa kumbaga paano mamuhay dyan ngayon na dahil nga sa pagkamatay ni Queen Elizabeth II. Paano ito naapektuhan siguro yung normal na buhay-buhay ngayon dyan? Did you say kung may bank holiday? Yung tinatanong Di ba may epekto, syempre, yung may mga ibang
transaksyon na hindi pwede munang gawin, may mga events na cancel dahil nga sa ginagawang pagluluksa. Paano ito naapektuhan? Siguro yung pang-araw-araw, syempre yung gathering din sa Buckingham Palace, dyan sa Westminster. Ano yung epekto sa normal na pamumuhay dyan ngayon? Okay, Jeff, alam mo, nung Biyernes, ito yung na araw ng pagpasok ng National Day of Mourning ng bansa. So, yung mga official na transactions in the government, maging sa Houses of Commons and Parliament ay suspended ito, maliban na lang sa pagbibigay pugay sa reyna, ano? Yung malalaking events katulad ng football, mga malalaking party, mga concert dito, kinansela na yon at ni-reschedule. So, hindi naman ibig sabihin, hindi naman tutuloy, kaya lang pinagpaliban lang sa ibang araw. Hindi naman siguro malulugi yung mga establishmento na nag-cancel dahil binigyan naman sila ng pagkakataon na magkaroon ng preparasyon para sa ibang araw. Siguro ang magandang makikita on the side of business para sa mga negosyante dito, dahil nga sa dami ng mga turista na narito, mga nais makiramay, mga turista na gusto ring maranasan ang paglibing sa reyna, ay marami ang pumupunta o lumilipad papunta ng UK. Yun namang galing sa iba-ibang panig ng UK ay nasa London ngayon. So ibig sabihin, maganda itong epekto sa negosyo ng mga narito, no? Pero ang problema doon sa mga cancellations ng mga trains and all, dahil just sinasabayan din ito ng bago namatay ang reyna, mayroong malaking problema sa transportasyon dito dahil maraming mga strike sa train. Doon sa Lunes naman na bank holiday, ito ay idineklara na, inaprubahan na ito, ibig sabihin walang pasok ang mga nagtatrabaho sa gobyerno, even in schools, walang mga pasok. So maganda ito dahil ibig sabihin hindi maantala yung pagpunta mo sa opisina o pagpunta sa London dahil nga nakatalaga-talaga itong araw na ito para pagpupugay sa reyna at paglilibing sa kanya. Jeff? Thank you very much. Maraming salamat, Rose Eclarinal, ang ating Europe and Middle East Bureau Chief, reporting live mula sa London.